Hi guys! Welcome to my YouTube channel, and for today's video, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng animated subscribe button and notification bell. I hope may matutunan kayo dito and enjoy watching! Guys, gagawin na natin si subscribe. Ayan. Gawa tayo ng bago. And ito. Lagay natin si background. Ayan. Then layer, media, hanapin si subscribe button. Ayan. Ayan. So lipat natin siya dito sa gilid-gilid, wag naman yung sagad, so ganyan lang. Ayan, paliitin natin konti, masyado siyang malaki, so okay na siguro yung ganyang kalaki. Ayan, then tago natin siya, pindutin natin ngayon tong susi. Ayan, so ayan, click natin hanggang dyan, then add. Taka natin igalaw si subscribe. Ayan. Oops, hanggang dito lang. Kasi ilalagay pa natin si notification bell. So, ayan. Check natin. Ayan. See? So, dun siya tumigil. Ngayon, ilalagay naman natin si cursor or yung arrow. Ayan, siguro pamilyar kayo kay arrow. Wala si arrow. Ayan. Si arrow ay ilalagay natin ayan, paiksi. So, yun. Teka, baguhin muna natin tong color niya. Gawin natin green. Green screen. So, ayan. Kita nyo na si arrow. Lalagay natin ngayon yan. Wait, paliitin natin ng konti. Ayan. Lalagay natin yan dito sa gilid. So, ayan. Nasa baba na siya. Ngayon, kailangan nating gamitin uli yung ayan. So, add natin. Saka natin siya galawin papunta dito. Ayan. Check. And then, click uli natin. Pindot si susi. Hanggang sa labas. So, ayan. Click plus. Wait. Kailangan pala natin siyang baguhin. So, ayan. Ngayon, di ba nandyan na siya? Plus natin. Tapos, itago natin ulit. Ayan, hanggang sa mawala na siya. And then, check. So, check natin. Ayan. Lalabas si cursor, sabay labas. And then, add naman natin ngayon si notification bell. So, asa na si notification bell. Kapag pumili pala kayo ng i-download na image, siguraduhin nyo na PNG yung nakalagay dun sa ano niya, sa image, para po wala siyang background. So, ayan, paliliitin natin siya. Uy, sumobra yung liit. Nasaan na siya? Where is she? Where is it? Oh, mali ang grammar ng ate nyo. So, si notification bell ay nag-iinaso. So, ayan. Ayaw niya sa atin. Yan. Sabay natin sa kanila. Oh! Ayan. Saka ngayon lalabas si notification bell. Ayan. Ngayon, si notification bell masyadong malaki, liitan din natin. Then, punta natin dito. Medyo igilid-gilid natin konti. Ayan.
Then, ito is animation. Wait, i-trim natin siya. So, ayan. Split at playhead. Oh. Ayan. Ayan, split at playhead. Ito natin siya split. Ayan, nasa na yun? Ayan, wait, check natin. Then, ito naman. Ito siya, diba? Dalawa. So, ito naman, pindutin uli natin yung susi. So, para gumalaw-galaw siya, ganyan. Add, and then, iganyan-ganyan nyo lang. Ayan. Baling-baling nyo lang siya. Click nyo lang yung may arrow na yan. And then, add. So, check natin. Ayan, si subscribe. Ayan. Ayan. Then, ayusin natin. So, ayun. Ito, si arrow ulit. Ayan, hanapin ulit natin si arrow. Ngayon, lalagay naman natin yung cursor kay notification bell. Para maklik siya. So, punta lang natin dito konti. Ayan. Ayan. And then, check. Click natin si cursor. Si susi. Ayan. So, ipupunta natin. Ayan, si susi. Ipupunta natin siya. Ayaw niyang magpakuha. So, ayan, dito kay Bell. Ayan. Ayan. Then, check natin. And, for the second time, paalisin natin siya. Ayan. Check. Ayan. Then, palalayasin na natin si cursor. Ano ba naman cursor? Bakit ayaw mo? Ayan, nawala siya tuloy. Ito, si cursor. Wala-wala kasi. Ayaw niyang umalis sa pwesto niya. So, ganyan na nga, guys. Nabubisit ako. Check nga natin saglit. So, ayan. So, ganun lang siya, guys. Ito, paganyanin natin. Ayan. Ayan, bawase. So, ito. Yan ito. So, ayan. Habain natin konti. Kasi, ayan. Okay na yan. Tapos ito. Ganito siya. Ayan. Ito, lagyan nga pala natin ng animation. So, gawin na lang nating pop. Right? So, ayan. And then, papansin nyo, diba? So, umaalis pa lang siya. Kailangan pabagalin natin siya. Para hindi sila magtagpo ni
So, ayan. Check nga natin. So, ayan na siya, guys. So, ayun. Ayaw papigil nito eh. Teka lang. Si cursor kasi ayaw papigil eh. Ayan. Ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko. Subscribe, notification bell, and ayan. So, ayan. Perfect na siya. Siguro naman okay na yan. Hi guys, ayan, natapos na naman tayo sa isang tutorial at sana may natutunan kayo at magamit ninyo yan sa mga susunod yung videos. Ayan. So, as a small YouTuber, ayan, gusto ko rin na matuto rin kayo, kaya nag-share ako ng knowledge ko. And kung may mga gusto pa kayong tutorial na gawin ko, using KineMaster lang po muna kasi yun po yung ginagamit ko at yun po yung medyo gamay ko na. Yun, comment nyo lang po. Please, subscribe, like, share, and comment. And hit nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga latest videos ko. So, bye! Thank you for watching!